Di amang Diyos po anang tao, anang desisyon. Siguro, so panahon naman anang tiktak. Nakaipuan naman usayin sa mga uban ng di na usay. Kaya po panahon naman pumuan. Natawag ta sa halaga aning pag-iriba. Kita na mo naman romuan. Magkakamo po. Actually, pati po ang grupo, nagsasabi man po, na unuro nga yan inikin magkakasad na kamo, na kami ngayon sa ni barangay, pinapagalan naman. Sorry po, nadadamay ka mo mami. Ako po, nag-aayat sa Malaka, dakalag kapatawaran. King nakakalag po ako kaninyo, sa man po, kanakong pamilya, nag-aayat po ako sa Malaka, dakalag kapatawaran. King di ako nag-irnog sa itong mga kurangan. Amudin kayo ta, amudin gusto nila ang Diyos. Nadawa unong ipo ninyo, sabi naman ni Nono, diri lang kami migrabong nung kapag. Binipuan naman kami Diyos. Sabi naman, dapat di maniwala ang mga pakarangan ka bawat isad. Dahil isip mo naman agusan mga tao na gusto magkarabong na nalaman kami. But definitely, that will never happen. Dahil mas maray pa man ang tuhog naman kung nagkakasad na po kami. Nasa puso ko naman na magpatawad sa bawat isad. Nagayad po kami sa kapatawaran bawat isad. Tama na po ito. Okay na ito. Mamuya na po kami. Kaya nakikiusip sa akin, hindi naman po ninyo kami pagrabungan. Dahil tama na po ito. Kaya adik po, inayos po adik na mo. Magkasa na po adik para ka naman. Kundi para po adik ka ninyo. Nagkarapong kaming magpipinsan dahil puro namang sinesulit sa mga ligasiya kung ka namang kag-igit. Kaya po ngayon nguan, mas panahon naman pumuan. Taligasiya naman sa napinag-uusipang kapamilya. Sinisigurado po kanang pamilya at pilot na ipapadadagos na mo sa ligasiya ni Papa Buboy, ni Uncle Nansing, ni ex-mayor Manny at pilot. Dahil kung pinagpagalan ko ka namang lolo na magsirbi sa ating kapuso. Kaya po mga kagiging ko, nag-ayat ako pa ninyo sa unidad sa Iriga. Papasuginta ka natin grupo para mapadagos sa ligasiya o alpilo. Aluwa din, amayo talaga siya sabi namin, miracle. Hindi na pa natorta ni Ama. Pamilya nag-inisya at tubong mga nanananda na nasusuway, ako po nag-inisya kasi raman magkain. Ikituan po tabi ang nagulupo tabi nagkalasad na sa Sinunukoy, sa Mader. Buat po kami 8 years na buat po bukuan ng programa ng umuay. Dapat po maikituan po ng buat namin. Magkapaman po kayo nauri ang panahon. Sabi ko nga ni Ate Madel, anak kaipuan tang magbawi sa pamilya. Kaipuan tang magbawi sa mga leaders. Kaya pabayaan po ninyo kami mga kagiging ko na makabawi kami sa isa't-isa sa ating pamilya. Pabayaan po ninyo kami na makabawi po kaninyo. Sabi ko naman ni Nono, focus kita sa pamilya o pagkakaasa. So kamuman po, pamuli sa balin ninyo, ano man po ay pwede pakiusip naman. Sabi naman ni Nono, nag-aayat po kami sa kapatawadan o pag-dispensa kung amin man pong nagibuhan ang magsasala. Nagpapasalamat po kami sa inyo kahit pagkakataon na adi na tinugutan po ninyo ang pamilya na magmatasan. Again, sabi po naman ni Nono, ang importante, pamilya muna.